Good morning, good morning, good morning, good morning. Angel Whisper 11, Soul Family, good morning. I'm here again. Pero baka po tomorrow hindi po ako makapag-upload kasi po moving up ng aking Junakis. So now is, gusto ko po muna magpasalamat po sa lahat po ng naka-resonate nga po pala kahapon yung sa ating upload, no? O sa ating video yesterday. Maraming salamat po. Marami po ang naka-resonate, no? Maraming salamat po. And sa mga new subscribers po, maraming salamat po sa pag-support nyo sa ating lumalaking channel. No? This is about spiritual, more on spiritual po talaga tayo dito. Actually, spiritual awakening or spiritual journey, no? For your awareness po. And sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, pa-subscribe na po. Sa pilitan. Okay. So, pa-subscribe po. Pa-subscribe po tong ating, sa mga new viewers po, no? Pa-subscribe po tong ating YouTube channel. And paki-click na rin po ang notification bell for more updates, no? And maraming salamat din po sa lahat po ng mga nag-comments and sa mga nagpa-book po ng reading. Maraming salamat po, and ganun din po sa mga nagpa-healing and sa mga nag-avail po ng mga amulets. Maraming salamat po. And again po, no, i-remind ko lang po na kailangan po is pagka nagpa-book po tayo is hindi po tayo agad-agad ano, meron po tayong ibibigay na schedule for para po magkaroon kayo ng slot, no? Kasi po kung halimbawa po ngayon is nakapag-send po kayo ng payment, hindi po agad-agad yon is isasalang ko po kayo for reading or for healing. Meron po tayong ano, sinusunod na time kasi po meron po mga nag-a-advance po talaga para lang po makakuha ng ganong araw na gusto po nila. So hopefully lahat po tayo is ganon, and I hope na maintindihan nyo po, no? Kasi po hindi po lahat is kailangan maano po natin mapagbibigyan po, no? Lalo na po sa healing. Sa healing po kasi is priority ko po ang magpagamot po kayo ng Tuesday and Friday, no? So doon po kayo kukuha ng slot. For tarot reading naman po is Monday to Friday. Then Saturday po kasi or Sunday is minsan hindi po ako nag-accept ng reading, no? For family naman po sana, no? And ano pa ba? Okay, so video calling lang po tayo and audio call, no? Wala po tayong recording, no? Kasi po time consuming po talaga ang recording. Okay, so meron naman po tayong WhatsApp, meron naman pong Messenger for video call, no? And or audio calling. Pero ang ano po kasi ang what's this? Recording po kasi is talagang agaw oras ko po, no? Okay, so yan po yung mga reminders ko, no? And sa mga amulets naman po is, kung dito lang po kayo sa Philippines, no? Pwede po tayong meron po tayong courier, pwede pong JNT or LBC, no? And kung outside naman kayo, sa ibang bansa naman po, mas nire-recommend ko po yung magpasabay na lang po kayo. Kung meron po kayong relatives or friends na babalik po dyan sa bansa nyo, is makisabay na lang po kayo kasi po mahirap pong pa-LBC. No, kasi po ang tagal and napakamahal po ng shipping syempre, no. Mas maganda po yung padadalhan na lang po kayo. Ganun. I mean, pasasabay na lang po. Okay, so ngayon po ang topic po natin is nakadepende po to sa cards na ibababa, no, dahil humihingi po tayo ng message from divine. Ngayon po kung ano po yung gusto nilang iparating sa inyo collective is yun po yung ating itatackle ngayon or babasahin ngayon. Okay? So, now is mag-start po tayo sa ating mga mahihiwagang oracle. Okay? Pasensya na po kayo kung medyo merong mga singit-singit na mga voices, no? Okay, so merong fake. Merong fake na mga utaw-utaw or tao-tao na nakapaligid sa inyo dyan, no? Na kailangan maging aware kayo, no? So, for sure, meron dyang mga
bida-bida, no? Mga nagmamagaling, no? Na parang sinasabi na sila sila na yung magaling. Okay, so pumapasok dito is yung mga fake healers. Okay, so be parang kailangan nyo maging aware, no? Kailangan nyo maging ano ba to? Vigilante, no? Kailangan nyo maging vigilante pagdating sa mga ganyan, ano? So, fake healers or fake people is alam nyo, nakapaligid lang yan. Okay, so tingnan natin kung ano pa yung sasabihin sa atin ng ating divine or ng ating Holy Spirit para po dito sa ating reading. Okay? Okay, so itong mga fake healers na to, no, actually is ini-spy din kayo, no? Sinusundan kayo, pinanonood kayo, pinakikinggan kayo, no? May mga actually halimbawa, tama. Okay, so ito kasi hindi nyo na ito mapapansin, eh, no? Sa dami or crowded, kung halimbawa kayo po ipinipilahan na po, no? Kung kayo po ipinipilahan na ng mga ito, ng mga pasyente nyo, ito is for spiritual healers na po na legit na nagagamot na ngayon, na hindi nyo alam na isa sa mga pasyente nyo po is healer din. Or may kakayanan din po, pero hindi nga lang po ganun kalakas sa inyo. Or gusto pong maging healer, no? So, ito is parang alam niyo yung kumukuha din sa inyo ng mga details kung paano kayo manggamot, no? And then ang mangyayari niyan is parang alam niyo yun, pag nasa lugar niya na siya or nasa nasa kanila na sila, parang gagayahin na kayo yung gano'n, no? So alam niyo yun, hindi pa naman siya talaga legit na, I mean, hindi pa gano'n fully ano, hindi po masasabing healer talaga na talagang pwede nang bitawan, pero andun siyang gustong-gusto niyang manggamot, no? Pero iba yung intention niya, no? Fake siya, eh, no? So fake siya meaning nagpe-pretend lang to na healer, no? Na parang magaling lang tong magpaikot. Alam niyo, may matamis na dila na sinasabi na parang gagawa siya ng way para lang mapaniwala niya yung tao. Okay? Maybe ito is may kakayanan din tong scammer na to or tong fake healer na to, no? Pero more on pera ang gusto niya, no? Parang alam niyo yon, peperahan kayo ng peperahan, sasabihin na parang peperahan kayo ng peperahan, na sasabihin na ganito, ganyan, ganito, ganun. Pero ang ending, kasi alam nyo po minsan, ang panggaling po ng tao is talaga pong nasa faith, no? Hindi po to parang hindi to yung anong tawag dun, kung wala kang faith, hindi ka gagaling, no? Parang tinutulungan mo rin ang sarili mo at the same time, kahit pinagaling ka ng mga faith healer or spiritual healer, no? Parang ganun. So dito kasi is palibhasa, kahit fake yung healer na yan, pero napakataas ang paniniwala mo sa Diyos at may tiwala ka din dyan sa fake healer na yan, gumagaling ka din, no? So ito is minamanipulate ka din at the same time, no? Manipulation din niya, talagang paikutin ka niya na paikutin, hanggang sa maniwala ka, maging buo ang tiwala mo, hanggang sa bebentahan ka na kung ano-ano na hindi mo naman kailangan, no? Bebentahan ka ng ganito, pero yung sakit mo pag uwi mo ng bahay, andun pa rin. Alam mo yun, na kulang na lang. Meron din po kasing ganitong instances, no, na faith healer na sinasabing pagagalingin ka, pero gagaling ka ngayon, pero ilang days nadagdagan yung sakit mo, pero kailangan mo lang bumalik sa kanya. Parang alam mo, hinihipnotize ka na sa kanya ka lang pumunta, then magpapagamot ka uli. Pagdating mo doon, gagaling ka uli. Pero pag uwi mo ng bahay, meron ka na naman bagong sakit, babalik ka na naman sa kanya. Hanggang sa bibentahan ka niya, nabibentahan ng kung ano-ano. Pero di ka naman nagiling, no? So kailangan medyo maging aware po tayo doon sa ganun. Matuto po tayo makiramdam, no? Especially po sa mga yung mga healer na talagang pinadayo nyo pa, no? Tapos wala naman pong kagalingan, no? Na kumbaga wala namang progress, I mean, hindi man lang nabawasan, hindi man lang kumbaga hindi kayo nagkaroon ng kaginhawaan sa katawan, yung parang dumating ka doon ng ganun, umuwi ka ng ganun, tapos sasabihin na lang mga ano po yan, bukas po ma o mamaya pag uwi niyo po okay na po yan,
No, yung mga gano'n. Pag uwi nyo po, okay na po yan. O bukas po, ganito, ganyan gawin nyo. Tapos nyan, okay na po. Yung gano'n, no? Kailangan po bago po kayo umalis sa isang healer, at least, no, gumaan po yung pakiramdam nyo. No, hindi po yung aalis kayo doon nang may marka pa rin po kayo ng something. Okay? Okay, okay. Mm-hmm. Okay. So, dahil nga dyan, syempre, nakapasok ka dyan sa fake healer na yan, nagkaroon ka ngayon ng stress. Okay, so this is about stress. So, syempre, pagka meron tayo mga fake healer na na-encounter, or kahit naman sino, kahit mga scammer lang, o kahit anong fake yan, no, kahit fake na tao, talaga may stress tayo. No? So, ano pa ba? Hindi ko gusto yun. Okay. Wait. Wait a minute. Ayun. So, kailangan natin lagi, yun nga, no, kung merong fake, kailangan natin magkaroon ng faith. Okay? So, kahit nga fake yan, kung meron ka namang faith, talagang gagaling ka. Okay? Kahit fake yan. No? Kahit fake yan, gagaling at gagaling ka, unless malalaman mo lang talaga yan pagka umalis ka dyan sa fake healer na yan o sa mapagpanggap na yan. Kung aalis ka nang wala kang pagbabago sa katawan, it's a fake, no? Pero kung aalis ka na talagang meron, may pagbabago, kahit na alam natin na parang wala naman siyang nagawa, no, masisense nyo po yan, especially kung ikaw na collective is merong kakayanan, masisense mo yan na fake or hindi yung nilapitan mo, no? Pero syempre, para lang di walang ma-offend, hindi mo lang ito sasabihin doon sa fake healer na yun, no? So yung faith mo na lang din ang nakapagpagaling sa'yo. Actually, yung mga healer din, ano, minsan actually ako, like me, may nararamdaman ako sa sarili ko, ako na lang din ang gagamot sa sarili ko. Tatapal ako dito, dadasal lang ko itong ganto ko. Yun, ganun lang ako mag-heal sa sarili ko. So, ganun din ang mga faith healer talaga, as in faith healer. So, alam mo sa sarili mo din kung paano gagamotin ang sarili mo. But then, meron po talagang, meron po talagang mga healers na nagiging ganto, no? Para lang kumita ng pera. Ang dami na pong scammer ngayon. Meron po dyan, nagbebenta ng worth 7,000, 12,000 na mga sinasabing pang-protection, pang-kalahatan. Pero ang laman eh, halimbawa, mga kinayod na ano yun, mga kahoy. Naka-experience po kasi ako nyan. No? Bibentahan ka na napakamahal. No? Tapos wala naman dala, kundi kamalasan. So, yun, no? Acceptance. So, pagka nakapunta ka dun sa fake healer na yan, so, kailangan yung tanggapin. Kasi, parang, kailangan yung tanggapin yung parang pagiging talunan nyo, no? Na hindi kayo gumaling. Kasi, siguro, ito, pwedeng may ads to sa Facebook, sa YouTube, sa, ano pa ba, Reels, no? Na siya ay ganito, ganyan, no? Or malamang ito yung nagpo-posto ng mga kung ano-ano, no? Then sinubukan nyo siya, then yun nga, syempre nakahusap siya na siya, nakapuntahan nyo na siya, or kahit sa ano lang, sa Messenger, ganyan, then ang dami niyang alok, ang dami niyang ganito, ang dami niyang proof ko, no? Ganito, ganyan. So doon lang po is parang nahikayat niya kayo, no? So, pero end of the day, wala namang napatunayan yung mga sinasabi niya. Okay, so hindi po kayo convinced sa mga nangyari, sa mga ano, walang, kumbaga walang result, no. So, ang ending, sumamaloob nyo, no. So, nandun yung stress, no, kasi minanipulate kayo eh, no. Na-manipulate kayo. So, acceptance po, no. So, huwag na lang po uulit. Huwag na lang po tayong uulit na pumunta sa mga ganun. Kaya po, minsan, huwag po tayo masyadong padadala sa matatamis na salita, lalo na po sa online. No, kilalanin nyo po munang maigi or pakiramdaman nyo po munang maigi.
kasi po kahit po wag niyo pong i-underestimate po yung mga baguhan, no, mga baguhan na healer. Yan po kahit baguhan po yan, yan naman po ay talagang guided ng Diyos yan. So kahit po baguhan yan, kung halimbawa kayo may malalang karamdaman at yan po ay humingi ng basbas sa taas kay sa Diyos Ama, no, is talaga pong kayo magkakaroon ng kagalingan. Pero pagka fake healer po ang nilapitan nyo, fake, as in fake healer, wala pong ano yun, wala pong lunas yun. Kundi bebentahan lang kayo ng bebentahan na napakamahal na mga anting-anting kuno o protection kuno, mga ganun, ano. So, sorry for yourself, diba? Ganun talaga. Gana tayong ano doon, magagawa. Talagang, syempre, nakakalungkot. No? Nakakalungkot po yung mga ganun. So, ano kaya ang ano, mamaya is titingnan natin kung ano po yung pwedeng balik sa mga fake healers naman na yan, ano? So, ano po ba? Holy Spirit ang message niya para sa collective. Thank you. Okay, thank you po. So, huwag ka nang babalik doon. Okay? Huwag ka nang bumalik doon. Okay? So, try to search again or magtanong-tanong ko muna sa paligid kung saan ba yung magaling, ganito, ganyan. Alam mo muna yung background, no? Kasi, baka imbis na gumaling ka, imbis na ang sakit mo lang, ubo, susunod hika na. Okay? Kasi binigyan ka lalo. Nung pinuntahan mong fake healer, kasi ganito po yan. Meron pong faith healer or meron pong spiritual healer na may gumagamit po ng kaliwa at gumagamit po ng kanan. Both po gumagamit, no? So, kailangan po kung pupunta kayo for healing, make sure po nasa kanan lang po siya. Huwag po kayong lalapit sa gumagawa po ng kaliwa, no? Meron po akong napapanood din minsan sa YouTube, no, ng mga kapwa ko din po healer na ano daw po, may ginamot siya na parang, alam niyo po yung mga nasasapian, pinapasapian ng mga faith healer, ng mga spiritual healer, na sinabi doon na nahuli niya, na kumbaga, ano ka, kaliwa ka ba, ganito, ganyan, ganito, sabi niyo, gumagamit din daw siya ng kaliwa, yung ano ha, yung sinapian na kinakausap na ng spiritual healer. Kumbaga, yung nakasapi, may sinapian na siya ng magkukulam na sinasabi na ginamot niya yon pero parang hindi ata na bumalik kasi pinababalik, hindi daw bumalik. Kaya parang may ginawa siyang ibang sakit para lang balikan siya. So, ibig sabihin, nakakapagpagaling siya at the same time, nabibigay din siya ng sakit. Bad, no? Ganon. So, kailangan po maging aware po kayo. Alamin nyo po yung mga manggagamot na talaga pong sa Diyos lang po. So, kailangan po putulin nyo na po yung communication nyo dyan sa peking healer na yan. O peking tao. Actually, pwede rin yung ano, sa peking tao. Okay. Okay. See, kung ano itong bumaba. Oh, alam nyo kanina pa itong backstab na to yan. So, yan ang mangyayari talaga. So, ang mangyayari niyan, since hindi kayo babalik, kasi for sure, binababalik kayo niyang fake healer na yan, hindi kayo babalik, titirahin kayo niyan patalikod na yon na hindi kayo patutulugin, no? Pero, stay calm lang, no? Kalmado ka lang. Or, sila mismo is kalmado din na tinitira ka. Pwedeng ganun, no? So, dyan is hindi obvious, no? Kasi, kumbaga, dahil hindi kayo bumalik at pinutol nyo yung communication nyo sa kanya, ang gagawin niya, titirahin kayo patalikod. Ibig sabihin, babanatan kayo, bibigyan kayo ng sakit, no? Katulad niyan, sleepless night, hindi kayo patutulugin. Ngayon, nag-iisip ka kung bakit ka di pinapatulog. Pero make sure na talaga yung cut the cords na yan is paninindigan mo, no? Na talagang wala ka ng communication sa kanya, no? Basta maging stay calm ka lang, have faith, no? Erase mo yan kay God, bigay mo kay God yan. Okay? Then, self-love. Okay? So, ano lang, kumbaga, isipin mo yung mga ibang, ikaw mismo makakapag-isip kung paano ma-resolve yung sleepless nights mo na yan. No? Basta yung faith mo is na andyan, then, bigyan mo ng solusyon yung sleepless nights na yan, ibibigay sa'yo ni God yan. Kasi napakasimple lang yung sleepless nights na yan. Pwede kang uminom ng gatas, pwede kang uminom ng, ano ba,
mag bath salt, bath salt cleansing, no? Pwede para makasleep ka, matanggal yung negative energy na nilagay sa itong fake healer na yan, no? Dahil ito ay mga gigil talaga na ikaw ay bumalik sa kanila, no? Pero yung mga ginagawa nila yan is tapos na. Okay, matatapos at matatapos niya once na nagawa mo yung self-love na yan. Okay? So, tingnan natin yung iba pang mensahe ng ating Holy Spirit for you para dyan sa fake healer na yan. Kailangan kasi maging aware po tayo. So, kailangan naging attentive tayo pagdating sa mga ganyan. Hopefully na malakas po yung ano kung mag-boses po. Okay, so merong good news. Good news na ito is good news na makakakilala ka ng isang talagang spiritual healer na legit, no, na makakatulong sa health problem mo, no? Kung physical man yan, spiritually, emotionally, mentally, darating at darating na makikita mo siya sa social media. Sa social media mo rin siya makikilala. Okay? Okay, so through that spiritual healer is masasabi niya sa iyo kung ano yung mga blessings na darating sa iyo, no? Siya yung magre-reveal sa iyo kung ano yung mga blessings na parating sa iyo. Search mo na siya or kung talagang meron kang gustong malaman, ano, no? So here is sasabihin sa iyo din to ng faith healer or spiritual healer, no, na pregnant ka, my goodness, congrats. Yan, so isa yan, no, congrats. Kasi pwede niyang mga sleepless nights mo or ano, alam mo yun, yung mood swings mo, no? Minsan kinoconsider mo, baka mamaya nakukulam ka na, o ano yung pala dahil na lang ng pagbubuntis mo, no? So, pa-comment na lang po kung sino po yan. Then, this time is kahit dahil pregnant ka, kailangan mo na vacation. So, collective, pa-comment na lang po kung sino po yan, ano? Thank you. And pa-subscribe po kung sino po nakaka-resonate. Maraming salamat. Kailangan mo na vacation, syempre, para medyo magkaroon ka ng parang yan yung stress free mo, no? And you have the Sagittarius energy, no? And meron kang torn between two lovers. Okay, so dito is collective, since pregnant ka, no? And bakit ka nagpapagamot, no? At bakit ka gigil na gigil maghanap ng spiritual healer para din malaman mo kung yung person mo is meron ka bang kahati, no? Or kung meron bang cheating na nangyayari. Or ganito, pumapasok po to sa isip ko. My God, sorry po ha. Sorry to deliver this. Pero ito po ang pumapasok. Thank you po, Holy Spirit. Torn between two lovers is ikaw mismo ang naglikot, no? Meron kang dalawang pag-ibig, no? So, hindi mo alam kung kanino tong pregnant. Kung kanino to, ba't ka nabuntis? Sorry po, no? Ito po yung pumapasok sa... Ito po yung binubulong sa akin. Sorry po. Ito po. No, collective, no. Sorry po. PM na lang po kung sino po yung nakakaano, medyo ano po to, medyo sensitive, no. So PM na lang po kung sino po 'yan na torn between two lovers, na kumbaga may boyfriend ka or may siguro may husband ka din, nabuntis ka, no, na hindi naman sinasadya. Okay? Or siguro basta 'yun. Basta yun na po, no? Naku, ayoko po ng ganyang reading. Okay, so playing victim. So dito is naging playing victim ka din, no? Playing victim ka dyan, pero ang totoo, my goodness, ang totoo, ikaw ang may sala. No, kaya parang
naghahanap ka ng solusyon. Okay? So this time naghahanap ka ng solusyon kung bakit ba't ka anong meron, no? Dahil nabuntis ka, naghahanap ka ng solusyon dahil nga torn between two lovers. Maybe itong karelasyon mo is may pamilya, may girlfriend, no, or committed sa iba, then nabuntis ka, na alam mong siya ang nakabuntis sa'yo. Ngayon, naghahanap ka ng spiritual healer or healer para humingi ng advice para magkaroon ng solusyon dyan, no? Dahil andun yung parang hindi, ayaw mo ata ituloy, no? Ngayon, nagbigay sa'yo ng mga gantong-ganto ganyan ng fake healer, pero hindi naman nagawa. I mean, hindi na tupad. I mean, hindi mo nakuha yung gusto mo. No? Kumbaga, hindi na tupad. So, hindi mo nakuha yung gusto mong pagawa. No? About just sa pregnancy mo na yan. So, ang nangyari, yun, so, ano ka na, parang naging aligaga ka na, no? Hindi ka na nakatulog kasi alam mong kasalanan yung nangyari. Okay? So, alam mong kasalanan yan. So, gagawa ka pa ulit ng isang kasalanan. Alam mo yun? Yung pumatol ka na nga sa committed na, alam mo na committed siya, pero andun ka pa rin, no? So, parang isiniksik mo rin naman yung sarili mo. Tapos ngayon na nagkaroon ng ganyan, na nabuntis ka, gagawa ka ulit ng ibang kasalanan, no? Napakamali talaga nun, darling. Okay? So, dito is parang, instead na pagmukmuk ka, mag-celebrate ka na lang. No? Celebrate ka na lang kasi that's a gift from God. No? Ang baby is a gift from God. No? Hindi ka bibigyan yan. Alam mo, sa tingin ko, yung binigay sa'yo na yan, kung ba't ka nabuntis, is yan yung makakasama mo sa buhay na aagape sa'yo. No? Wag mo siyang nakuwala siyang kasalanan, my goodness. Wag mo siyang idamay sa kalokohan mo, okay? Wag mo siyang idamay, napaka-innocent niya. That's a gift from God, keep it, take care of it, mahalin mo, okay? So, cleanse your space, no? Para pati yung utak mo ma-cleanse, pati yung heart mo ma-cleanse, wag mo idamay ang baby, okay? So, this time is, parang ang gusto mo, ito is parang pinapahiwatig dito na ikaw ay under din ng black ritual, no? Ay, black ritual. Black magic na ritual ang ginawa, no? No, para, kumbaga, ikaw ito yung yung parang minamanipulate ka ditong maigi, no? Minamanipulate ka ditong maigi nitong person mo kasi nga nalaman niyang buntis ka, so, kumbaga sa'yo, is okay lang naman niya na ikip eh, no? Parang ito is one of your parang wish fulfillment mo na rin sana to, no? Na magkaroon ka ng baby kahit hindi ka na magkaroon ng commitment pa talaga or magkaroon pa ng connection do sa tatay niyan, no? Pero kasi ayaw nitong guy kasi nga is maybe family may pamilya na siya or mahal na mahal yung girlfriend niya, yung ganun. Pero, baga para daw walang gulo, gusto nitong person mo na patanggal yan. Pero ikaw is ayaw mo. So, ang ginawa nito is, punta siya nagpagawa siya ng ritual, ng black magic, para manipulate ka, and to, para ma-brainwash ka na better na patanggal mo yan. Kaya ikaw is, madalas ang kakaroon ng sleepless nights. Okay? So, kung sino po yung makaka-resonate, mag-comment po, no? Salamat. So, this time is go with the flow ka. No? So, go with the flow ka. Kumbaga, kung ano yung pumapasok sa utak mo, kung ano yung gusto ng isip mo, kung ano yung gusto ng katawan mo, yun, ganun ang ginagawa mo. No? Better, alam mo, hoping ako na collective, kung sino man to, kung sino man putong na andito, na nakaka-resonate ito sa reading na to, I'm hoping po na makahanap kayo ng napakalapit na spiritual healer na mag-guide po sa inyo para po ma-cleanse po yung isip nyo, yung puso nyo, yung soul nyo. Huwag nyo pong idamay ang baby. Okay? Huwag nyo pong idamay ang baby. Please, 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 please. Please. Please lang. See? Talagang under spell work ka. Okay? Under spell work ka, darling. Please, huwag nyo idamay ang baby. Gumawa na po kayo ng kasalanan ng una,
Huwag nyo na pong dagdagan. Okay? So, ikaw naman is hindi ka naman talaga into material thing, no? So, parang ang lumalabas dito is gusto mo din ng attention, ano? So, kung ganun lang ano mo dito collective is mag-focus ka na lang dyan sa dinadala mo, no? Huwag ka na mag-isip ng iba. Okay? Then, ano, mas lakasan mo yung pananampalataya mo sa Diyos para ikaw mismo ang makagawa o makabasag ng ritual na yan. No? Ikaw mismo. Pray and pray and pray and pray and pray and pray and pray. No? Ganun. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kapangyarihan ng demonyo. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kapangyarihan ng itim. Huwag mong hayaan. Huwag kang magpasaklob. Huwag. No, kung kailangan hawak mo lagi ang crucifix, si Jesucristo, hawakan mo. Kung kailangan ikwintas mo ang rosary for your protection, para sa kaliwanagan mo, gawin mo. No? Para maging mapayapa yung isip mo. Okay? Okay, so you also have Taurus energy, which is very kind, no? Ano ka rin, mapagbigay ka din, generous ka, mapagkakatiwalaan naman, no? Patient, mabait, no? Kaya kapag hindi mo deserve yan eh, no? Okay, so this time, no? Kung itong person mo na to, isayayain kang kumain sa labas, no? Yayain kang kumain, mag-date, ganito, ganyan. Make sure na hindi mo mapapalapit sa kanya yung mga pagkain mo. Foods and drinks mo, medyo kailangan vigilante ka rin dito. No, huwag mong iiwan, kailangan malapit lang sa iyo to. No? Po pwede kasing itong person mo na ito is nabigyan to ng mga spell or mga dasal na nanggaling dun sa spiritual healer niya para lang ikaw ay mas mapa-under niya kasi nga under spell ward ka eh. So alam niyo yon, minsan tititigan ka lang ng mga ito, wala na, tapos ka na. Okay, so dito is pwede ka niya kasing udyukan na udyukan, ano, natanggal na ba? Wala na ba? Ganyan. So, no, yan yung way niya para makausap ka niya. So, dadaarin niya sa pagkain. Yung para makonvince ka niya. No? Dalagyan niya ng spell ang pagkain mo para maudyukan ka na gawin yung gusto niya. Okay? Okay, so now they've been warned, no? So, itong mga kalokohan itong mga ito is talagang na-warning na naman, ano? Na parang, ano na to? Medyo tinapik na to ni God, no, na tigilan ka na sa pag-uudyok, sa pagdidemonyo para patanggalin yung baby na yan, ano. Pero still nandun pa rin sila, no, na umaano siya, na umaariba pa rin para i-attack ka. Okay, so itong baby na to is forever yours, no. So talagang it's meant to be yours, no. Kaya please take care of it, okay. So wag niyo mong idamay to collective, please. Okay, so next is meron kang Pisces energy, no? So you are empathetic, imaginative, creative, wise, trusting, generous, no? So dito hindi ako magbibigay ng initials kasi ano mo to eh, kilala mo na tong person mo na to eh, okay? Also you have the Libra energy and Virgo energy. Okay, so dito is magbibigay ako ng, ay hindi na pala, okay na pala yun. Okay, so wait lang ha. Okay, so ano pa ba ang pwedeng maging message sa inyo ng Holy Spirit? Tingnan natin, ha? Okay, so sinasabi dito ng Holy Spirit na ikaw ay, kumbaga, mas deserve mo yung happiness, okay? Mas deserve mo yung happiness, no? Hindi mo kailangan magmukmuk, hindi mo kailangan gawin yan, okay? So this time, no, in the future, or siguro after this reading na marirealize mo, na kailangan mong i-keep yung baby, no? This time is may enlighten ka na, no? Magkakaroon ka ng realization after this reading, no? Actually, ito is merong isang collective or merong collective na makaka-resonate ng full dito sa reading na to. No, as in para ako nag-personal reading sa iyo collective. Okay? So here is pinapakita dito na kumbaga dito is walang mangyayaring ano sa inyo. Kumbaga yung situation niyo nitong person nito is talagang walang kahihinatnan.
Okay? Walang kahihinatnan. So, kailangan mo siyang i-let go. Kasi ano siya? Kumbaga, toxic siya sa buhay mo. No? I-let go mo na lang siya. No? Huwag mo nang pagsiksikan ang sarili mo. Kasi, kailangan mo to. You deserve to be happy. Okay? So, marami naman dyan. Marami pa namang iba dyan. No? So, I mean, may darating at darating na right person for you. Okay? Okay, next. This is 2 cards. So, yes. Oh, see? It's parang end of the cycle na, no? End of your situation na, which is mabigat, no? And this time is sa pamamagitan din niya ng end of cycle na yun na gagawin mo, is magkakaroon ka na ng new beginning or alam niyo yun kung itong mga nakaraan is medyo mabigat, parang ang bigat sa'yo ng swerte or parang nagkaroon ka ng medyo blockages sa mga pangyayari, sa mga, alam mo, kahit sa decisions lang, no, naging blanco ka. This time, magkakaroon ka ng mga new ideas, no? New ideas, new possibilities, no? Kumbaga, yung mga negative na iniisip mo ngayon is, ano na, kumbaga, end na, kumbaga, tapos na, no? Which is good for you. Basta alam nyo, let God nyo yan. Okay? Let God. May God. Huwag nyo pong anuhin yan. Huwag nyo iladama yung bata. My goodness. No? Okay, next is... So, dito is pinapakita dito na kumbaga, ikaw ay hindi na ganun ka parang yung bigat, no? Yung bigat and yung mga... Kahit hindi mo siya nararamdaman o hindi mo na nakikita yung mga pains na pangyayari sa'yo, no? Still, kumbaga, nagiging mas, ano ka na ngayon, positive, no? Mas iniisip mo maging positive, accept, no? Yung acceptance is naandun na rin, no? Kasi this time is malayo ka na sa kapahamakan, no? Kasi parang, alam mo yon, andun na yung, nagbago na yung pananaw mo sa buhay, no, nabuhayan ka na ng loob, no? Maybe this is also ano, dahil nakakita ka ng isang spiritual healer na talagang i-guide ka sa nangyayari sa iyo mentally and emotionally. Okay? So here is pinapakita dito na kumbaga ikaw ay medyo talagang nandun sa emotionally down. I mean, alam nyo yun, yung emotionally, ano ka dito, talagang ang bigat, no? Kasi, hindi rin naman kita masisisi, bakit? Nahirap din talaga sa side mo na yung magkaroon ng baby na hindi ka naman handa, and at the same time, gawa ng nagkamali ka, no? Pero ang kagandahan lang dito is nagkamali ka man sa una, pero hindi mo na sinundan yung pagkakamali mo. Kumbaga, dinerecho mo na yan. Kasi kung tatanggalin mo yan, my goodness, habang buhay mo pagsisisihan yan, habang buhay mo dadalhin yan, promise. Please, huwag mo idama yung baby. Okay? So, maganda naman yung first deck mo dito, no? Yung sa top of the deck nitong ating card na to. Pag-contentment na rin yan, kumbaga. So, hopefully na yun yung embrace mo, no? So, yung pagiging broke mo is, ano naman yan? Kumbaga, madali nang mag-heal yan, ano? Basta kailangan din ng, kumbaga, kailangan mo na support from your family, from your friends, no? Na mag-iintindi sa'yo, na mag-aalaga. And for sure, nandiyan naman sila to help you, to guide you, no? So, no, don't worry, no? Okay, so here is, see, yung end mo is, ano to eh, kumbaga, magiging happy ka, and huwag ka mag-alala dahil meron ka pang mamimit naman, no, na another guy na talagang meant for you, na masasabi kong the one muna, na i-accept ka, pati yung anak mo, no, na mamahalin ka ng totoo, no, kasi doon sa nangyari sa'yo, na, kumbaga, dahil dyan sa, nagkaroon ka ng, nabuntis ka, no? Eh, dahil sa, parang under spell work ka talaga. I mean, alam mo yon, hindi lang, sa iba, no? Sa ibang collective, na parang, ang nangyari dito is, under spell work ka, na talagang gustong-gusto ka nitong person, no? Pero committed na talaga siya sa iba, hanggang sa, ayan, nabuntis ka, no? So,
pwedeng ginamitan ka din dito ng gayuma, no? Para lang, alam mo yun, makuha ka niya. Obsessed siya sa'yo, yung person mo na to. Pwedeng ganun din, ano, collective. Kung sino man po nakaka-resonate, pa-comment na lang po. But then, kahit na ganyan na nangyari, no, dahil kinip mo yan, no, tatuwa sa'yo si God na ikinip mo yan, so bibigyan ka niya ng reward, no? Hindi mo yan, hindi mo malala, alam mo yung, hindi mo lubos maisip na, kumbaga, dadating ang araw na parang, wala ka namang work, no? Or hindi ka naman ganun, hindi naman ganun kalaki ang salary mo, pero yung pasok ng blessing sa'yo financially is talagang bongga, no? Kasi madami susuporta sa'yo dahil kinip mo yan, eh. So bibigyan ka ni God ng magpo-provide siya sa'yo, ipo-provide niya yung mga needs mo, parang siya yung magiging tatay ng anak mo, si God. Okay, siya na yung tatay, yung tatay ng anak mo, kaya keep the faith, no? Magdasal ka na magdasal, humingi ka ng guide kay God, support kay God, bibigay niya sa'yo yan. Okay, so let go, let God tayo, ha? Okay, so for now, yan yung reading mo, no? So hopefully, meron pong naka-resonate dito sa ating reading. And yun po, no? So medyo maging aware po tayo sa mga fake healers, mga scammers, ganyan. Make sure po na yung mga tinatawagan nyo rin. Kasi po, marami po ngayon spiritual healer na nasa YouTube, nasa Facebook, no? Make sure lang po, no? Kasi po, marami pong legit na nag sa mga ganyan, sa mga social media platform. Marami pong mga legit, no? Pero marami din pong nagpapanggap, no? So, kailangan po, alamin nyo pong maigi kung yung pinasok nyo na account na yun is talagang sila po, no? Kasi po, mahirap po itong ganito, napapasukin nyo po yung panggagamot, lalo na po sa online, kung hindi nyo naman po siya, no? Ako po kasi, as a spiritual healer, para lang po to make sure na hindi po kayo mai-scam, is, yun nga po, through video call po ako. And, make sure po na kung ano po yung number na nakalagay po sa description box ko, yun lang po ang number. Wala po akong ibang number na ginagamit, and hindi rin po ako nagte-text, hindi man na ako nag-chat-chat sa mga clients, para lang, bigyan kayo ng kagalingan or ano kung anong mga something na pwedeng sabihin. Hindi po ako ganun. Kayo po ang hihintayin ko na mag-chat sa akin using my number, no, through WhatsApp. Okay? Yan po is mobile number ko and WhatsApp number ko. So, kayo po ang aantayin ko. Hindi po ako nag-chat-chat. Okay? And para po sa, sa make sure na wala pong scam na magagawa, ang mangyayari is talaga pong mas gusto ko po ang video call kesa po audio call or recording. Okay? Mas maganda po sa reading yung ganon kasi actually isa na pong parang isang super gift po sa akin ni God is yung nakakapagbagaling po ako online kasi po mostly sa mga healers po ayaw po ng healer ng mga online kasi po kasi nga po pag yung signal is hindi po maganda, no? Lalo na po sa side nyo na mga magpapagamot. Pag hindi po maganda is hindi daw po maganda rin ang effect. Alam niyo yun. Pero for me, parang ito po yung binigay sa akin ni God na way na para magpagaling, lalo na po yung sa mga malalayo na wala pong access sa mga manggagamot or walang time, no? Or talagang maybe minsan mga hindi po makalakad, no? Para makapunta sa mga manggagamot. So, yun po. Ito na po yung way ni God para po ako ay makatulong, no? So, yun po. So, kung sino po ang mga gusto pong magpa private tarot reading, andyan po yung number ko sa description box para po malaman nyo rin po kung ano po yung mga services na ginagamit ko, ginagawa ko. And sa healing, ganun din po, no? Sa healing po is hanggat maaari po is Tuesday or Friday lang po ako nag-heal. Pero kung emergency naman po at talagang hindi nyo na po kayang tiisin, pwede po natin i-schedule, no? And again, sa tarot reading po is ano po tayo, no? By appointment. Hindi po pwedeng pagka nag-chat po kayo agad ko po maisi-serve yung time. Hindi po, no? Kasi may mga slots na po akong naka-line up for that day, no? And sa mga amulets po is PM lang po kayo kung ano po yung mga gusto nyong amulets na nasa atin, ano? Meron po tayong mga pangkalahatan and meron po tayong mga pampaswerte, okay? So sa amulets po, kung ano po yung meron akong binibenta is yun din po yung mga tangan ko. Yun po ang meron ako. Okay po?
Okay. So, maraming maraming salamat po. Hoping po na marami pong naka-resonate. And God bless. So, keep the baby. Bahala na si God. Siya ang magtatayong father ng baby mo. Okay? Keep the baby. Okay? Bye! God bless.